Isipin mong matrap sa isang libro habang alam mo na ang lahat ng tungkol sa kwento. Iyon mismo ang nangyari sa kwentong ito. Tungkol ito sa isang lalaking napilitang pumasok sa mundo ng nobelang siya mismo ang sumulat. Paano kaya iyon tatakbo? Terra, simulan natin at alamin. Nagsisimula ang eksena sa isang lalaking may berdeng mga mata at lilang buhok na sinasabi kung paano siya napasok sa nobelang isinulat niya. Siya ang lumikha ng kwento, kaya't ang pagligtas sa mundo ay hindi na isang pangarap para sa kanya. Sa katunayan, ang landas niya sa kwento ay kabaligtaran dahil siya ay naging isang kontrabida. Kahit na siya ang magiging masamang tao sa kwento, mukhang hindi siya natutuwa dito. Tila, ang kontrabida ay kailangang dumaan sa mga nakakatakot na bagay. Sa simula, ang masamang tauhan ay susubukang halayin ang babaeng mahal ng bida. Bilang resulta, puputulan ang kanyang ari kapag siya ay nahuli, bilang angkop na parusa sa kanyang ginawa. Parang hindi pa sapat iyon, mamamatay din siya sa loob ng wala pang kalahating taon, maliban na lang kung mababago niya ang kanyang kapalaran. Pero malalaman natin ang tungkol doon mamaya. Ngayon, sisimulan natin ang kwento sa kontrabida na ipinamamahiya sa labas dahil sa kanyang kasalanan. Ang manunulat mismo ang nasa katawan ng kontrabida, at kasalukuyan siyang pinupukpok ang ulo sa isang poste sa labas dahil sa pagkadismaya. Siyempre, agad siyang kinikilala ng ibang mga tauhan sa kwento bilang isang walang kwentang tao. Kinamumuhian siya ng publiko dahil sa kanyang papel, at higit pa rito, hinahamak din siya ng kanyang magandang asawa sa kwento. Ngayon, nagsisimula ang eksena sa isang binatang may mga kamay na nakatali sa likuran. Walang duda na siya ang ating bida dahil ipinakilala niya ang sarili bilang si Liu Meng, ang nabalista. Pero mayroon siyang maliit na problema na magpapabago ng lahat. At lumalabas na hindi ito maliit dahil patay na pala siya. Si Liu Meng ay lumuhad sa isa pang mundo at nasa napakahirap na sitwasyon. Nasa isang lugar siya na tinatawag na Palace of Hell. Nakatutok sa kanya ang mga kakaibang bantay na hayop na may mga sandata, at isang lalaking nagngangalang Lord Yama ang sa wakas ay humarap sa kanya. Si Lord Yama, ang Diyos na nagpapas siya kung ang kaluluwa ay pupunta sa langit o impyerno, ay galit na pinalo ang kanyang upuan habang pinag-uusapan ang kasamaan ni Liu Meng. Sa harap ng galit ng lalaki, sinabi ng manunulat na abala lang siyang nagsusulat at nagkaroon ng maikling pahinga bago siya napunta sa lugar na ito. Lumalabas na bago siya namatay, abala si Liu Ming sa trabaho, at nagkaroon ng oras para mag-online shopping. Dahil dito, hindi niya maintindihan kung bakit galit na galit ang lalaki dahil sigurado siyang wala naman siyang ginawang masama. Hindi siya nagnakaw o ng hold up at siguradong wala siyang pinatay o nagsunog ng kahit ano kaya para sa kanya hindi dapat siya ng ganito kabagsik. Sinubukan niyang ipagtanggol ang sarili dahil para siyang nasa paglilitis pero biglang tinanong siya ni Lord Yama kung nagsulat ba siya kamakailan ng isang trahedyang nobela. Nabigla si Liu Ming sa tanong na iyon dahil napakarandom nito. Sinabi niya sa kakaibang hukom na walang kaugnayan ang tanong sa pagiging masama niya. Kasabay nito, kitang kita na higit siyang pinagpapawisan kaysa kanina. Halatang kinakabahan na si Liu Meng, dahil kahit na nagpapanggap siyang walang alam sa harap ni Lord Yama, alam na alam niya ang tinutukoy ng galit na hukom. Tila natapos ni Liu Meng ang isang nobela kamakailan bago siya namatay. Sa kwento, lahat ay naging maayos sa buhay ni Ikiang, ang pangunahing tauhan. Pero ang lahat ng kasaganahan ay nagsimula lang ng magising ang dugo ng kanyang espiritu, na nagbigay daan sa kanya para mapabilang sa top 10 rankings bigla, matapos siyang ituring na walang kwenta sa halos buong buhay niya. Kahit na maayos na ang lahat para kay Yiki ang sa kwento, nagdesisyon si Liu Ming na pahirapan ang bida at ang kanyang love interest na magkatuluyan. Inamin ni Liu Meng na nakatanggap siya ng maraming reklamo mula sa mga mambabasa dahil sa desisyong iyon, at ang ilan pa nga ay nagpadala ng mga banta sa kanya. Sobrang nakakabaliw kong iisipin, lalo na't siya naman ang sumulat ng kwento. I mean, bakit kailangang atakihin ang taong gumawa ng ideya kung hindi mo gusto ang ilang bahagi? Gayon paman, napilitan si Liu Ming na sumuko sa pressure at ibigay ang gusto ng mga tao. Kaya pagkatapos talunin ng bida ng kanyang kwento ang malaking kontrabida gamit ang hindi matatalong plot armor, inihanda niya ang isang espesyal na sandali para magkaroon ng sexual na relasyon si Yi Kiang at ang bida niyang babae. Sa kasamaang palad, hindi maganda ang naging wakas ng kwento matapos gumawa ng padelos dalos na desisyon si Leo dahil lumalabas na muli siyang kumilos ng pabigla-bigla sa galit. Ito ay nagdulot ng pagkawasak ng mundo ng nobelang nilikha at inalagaan niya ng maingat bago sumama ang lahat. Sa puntong ito, malinaw na ang kwentong ito ang trahedya na tinutukoy ni Lord Yama at wala ng duda na si Liu Meng ay may kasalanan. Galit na galit si Lord Yama nang makita niyang nagpapanggap na tanga si Liu Meng. Lumabas na sinusubaybayan ng lalaki ang kwento ni Liu Meng sa loob ng isang buong taon. Isa siya sa mga taong naghihintay na magkatuluyan si Nayi Kiang at ang dida na babae, at nang sa wakas ay naramdaman nilang mangyayari na ito, bigla silang nakatanggap ng malungkot na balita dahil biglang natapos ang kwento sa pagkawasak ng mundo. Si Lord Yama ay isang malaking tagahanga ng nobela, sinusubaybayan ang lahat ng nangyayari sa mundong iyon. Pero ang kanyang pagmamahal sa aklat ni Liu ay nag-iwan lang sa kanya ng pusong durog na durog. Ang ating bida ay nagulat nang makita ang isang matandang lalaki na umiiyak na parang bata dahil sa baliw na katapusan ng kwento, at labis siyang naguluhan ng malaman na ang kanyang nobela ay binabasa pala ng isang Diyos. Sa kasamaang palad para kay Liu Meng, ang galit na lalaki ay wala sa mood para sa mga pakikipag-usap, kaya bigla na lang niyang sinigawan si Liu Meng, sinasabihang tumahimik na lang. Galit na galit pa rin si Lord Yama dahil sinira ni Leo ang magandang kwentong kanyang sinimulan, hindi lang dahil hindi siya nakapag-update ng mga kabanata sa oras, pero binigyan pa niya ito ng pangit na katapusan na kinasuklaman ng lahat ng mambabasa. Ibinunyag ni Lord Yama na dapat ay mabubuhay pa si Liu Meng ng siyamnapung taon, pero dahil ininis siya nito, bawas na ngayon ng dalawandaan at taon ang kanyang buhay, at ipapakulong siya habang buhay. Sinabi ni Liu Meng kay Lord Yama na hindi pa siya nag-aasawa, at nagsimulang magpaliwanag kung bakit ayaw niyang mamatay ng bata pa. Nawala ng kontrol si Liu habang umiiyak na parang baliw, paulit-ulit na pinapalo ang kanyang ulo sa lupa na parang nasisiraan ng bait. Nagmakaawa si Liu Meng sa hari ng palasyo ng impyerno, at pagkatapos ng kakaibang pagpapakita ng damdamin, nagbago ang isip ng matandang hari. Nakita ni Lord Yama kung gaano kalaki ang kagustuhan ni Leo na mabuhay, kaya nagpa siya siyang bibigyan niya ng asawa si Leo bago ipadala ito sa mundo ng nobela, upang iligtas ito mula sa loob. Pero may isang kondisyon. Ipinalam ni Lord Yama kay Liu Meng na wala siyang pagpipilian kundi iligtas ang mundo ng nobela dahil kung sakaling mabaygo siya, dudurugin niya ang kaluluwa ni Liu Meng hanggang maging pulbos. Ngayon, kailangan ng pumasok ng ating bida sa mundo ng nobelang isinulat niya para ayusin ang lahat ng mga bagay na nagulo niya dito. Ipinilit ni Lord Yama na baguhin ni Liu Meng ang pangit na katapusan na kanyang isinulat at pigilan ang pagkawasak ng mundo sa loob ng sampung taon dahil kung hindi niya magawa, magiging single siya sa bawat taon ng kanyang buhay sa kwento. At ganoon nga, ipinadala na ang ating bida sa mundo ng nobelang kanyang ginawa upang iligtas ito. Ginawa ni Lord Yama na hindi mahahawakan ng ating bida ang kamay ng isang babae maliban na lang kung magtagumpay siya, at habang sinusubukan pang magprotesta ng manunulat, bigla na lang siyang kinaladkad palabas ng mga hayop na bantay ng palasyo ng impyerno. Habang siya ay hinihila, sumigaw siya kay Lord Yama, at matapos makita na walang magbabago sa kanyang pagsusumamo, lumabas lahat ng kanyang hinaing, sinasabihan ang matandang lalaki na siya ang pinakawalang hiya at pinaka-insidious na tao kailanman. Biglang napunta si Liu Ming sa isang lugar na tinatawag na Ilog Vaitarna. Dinala siya ng mga demonyong baka at kabayo sa gilid ng bangin sa utos ni Lord Yama. Ayaw niyang ihulog sa ilog kaya sinubukan niyang magmakaawa sa mga bantay na hayaan siyang makaalis. Sinubukan niyang kumbansihin sila na hindi pa dapat siya mamatay. Kawawang tao, hindi pa nga siya nakakapag-asawa sa totoong mundo. Marami pa siyang tao na pwedeng mabuhay sa realidad kaya ayaw pa niyang bitawan ang lahat ng iyon. Habang sinusubukan pa rin niyang hikayatin ang mga hayop na bantay na palayain siya, biglang inihagis. Siya ng malupit na bantay sa ilog na parang bola o kung anuman. Sumisigaw si Liu Ming na parang babae habang bumabagsak siya sa tubig at noon lang napagtanto ng mga tanga na bantay na nakalimutan nilang painumin ang manunulat ng tsaan ng pagkalimot. Bago siya itinulak mula sa bangin, ang tsaan na iyon sana ang magbubura sa lahat ng alaala niya sa nakaraang buhay upang hindi niya magamit iyon upang magkaroon ng advantage sa kwento. Alam ng dalawa na maaari silang mapagalitan dahil sa pagkakamaling iyon, pero sa parehong oras, huli na para baguhin pa ang anumang bagay. Kaya ang tanging magagawa nila ngayon ay hintayin na lang kung ano ang mangyayari at umasa na magiging maayos ang lahat. Kinabukasan, sa isang lugar na tinatawag na Nolan City, nakita natin ang pagdating ng ating bida. Siya ay muling isinilang sa loob ng kanyang nobela bilang isang kilalang lalaking lagalag sa lugar. Si Leo ay bumagsak sa gitna ng kalsada at natulog doon ng matagal, halatang nasarapan siya sa tulog dahil naglaway siya ng sobra, nag-iwan ng malaking basa sa sahig, kaya't nagsimulang magtipon-tipon ang mga tao sa lungsod dahil nakilala nila siya. Nagising si Leo sa ingay, at doon niya napagtanto na muling isinilang siya sa katawan ng isang napakagwapong karakter. Maputi ang kanyang balat at mukhang bata kaya labis siyang natuwa sa bahaging iyon ng kasunduan. Nagsimulang magbulungan ang mga tao, at doon niya narinig na siya pala ay kasama ni Leo Go at ng pamilya ng kanilang City Lord. Mula sa sinasabi ng mga tao, parang may ugali si Leo Go na magpakabaliw, kaya hindi na sila nagulat na makita siyang natutulog sa gitna ng daan. Narinig ni Leo ang lahat ng sinasabi ng mga tao at nagalit siya, pero bigla itong nagbago nang malaman niyang ang kanyang asawa ay ang City Lord. Sinignan niya ang gintong tanda sa kanyang leeg, at napagtanto niyang siya nga si Leiu kaya tinanggap na niya ang katutuhanang nasa loob na talaga siya ng kanyang nobelang mundo. Mabilis na dumating sa kanya ang realidad, kaya bigla siyang nagwala. Mukhang ang dahilan kung bakit ganoon kalambot ang kanyang balat ay dahil siya si Leiu isang kontrabida na laging nauuwi sa pagkabigo sa lahat ng kanyang gawin. Ito ay isang napakasamang katangian dahil nagdudulot lang ito ng paggawa ng krimen at pagkilos na malupit. Sa kwentong ito, pinilit niyang angkinan ang babaeng mahal ng bida, kaya't pinatay siya, pero unang mapuputol ang kanyang ari. Nanginginig siya sa takot habang iniisip iyon, kaya't dali-dali niyang tinaas ang kanyang damit upang siguraduhin nandoon pa rin ang kanyang dingdong. Salamat naman, at nandoon pa rin iyon, kaya't naisip niyang mayroon pa siyang oras para iwasan ang mga nakakatakot na pangyayaring iyon. Habang iniisip niya ang hirap ng buhay na kanyang sisimulan sa kwento, binangga niya ang kanyang ulo sa isang poste sa inis, habang ang mga taong dumadaan ay pinagtitinginan siya, iniisip kung anong problema niya ngayong pagkakataon. Matapos ang kanyang kaunting galit, kalmado niyang pinag-isipan ang sitwasyon. Sa puntong ito, mawawasak ang buong mundo sa dulo kahit sino pa ang bida o kontrabida. Ito ang kanyang nobela, kaya alam niya kung paano gumagana ang lahat, tulad ng kung saan makakakuha ng mga kayamanan, kaya't naisip niyang hindi magiging ganoon kasama ang karanasan, dahil siya mismo ang lumikha ng lugar. Ang kanyang mga iniisip ay naantala nang may biglang tumama sa kanyang ulo, kaya siya'y nagalit dahil naistorbo siya kahit wala naman siyang ginagawang masama. Tiningnan niya ng mabuti ang kahon at nakita niyang ipinadala ito sa kanya sa pamamagitan ng Gale Express. Nang buksan niya ang kahon, nakita niya ang paminta na inorder niya online pati na rin ang isang sulat mula kay Lord Yama. Binasa niya ito at napansin na ang baliw na hari ng palasyo ng impyerno ay naging maawain sapat upang bigyan siya ng isang alenom system para tulungan siyang tapusin ang kanyang misyon. Nagtapos si Lord Yama sa pagsasabing mas mabait siya kaysa kay Liu Meng. Ngunit sa ngayon, hindi talaga iyon pinapansin ng manunulat dahil sinusubukan niyang maintindihan kung ano nga ba ang alenom. Biglang na-activate ang Alenom shopping platform at lumitaw ang isang menu sa harap niya, ipinapakita na maaari siyang mamili doon at ang mga kalakal ay ihahatid ng Gale Express anumang oras. Nang makita ito, lumitaw ang isang malaking ngiti sa mukha ni Leo dahil napagtanto niyang ito ang tinatawag na legendary golden finger. Lumalabas na ang bida sa nobela ni Leo ay gumagamit ng isang katulad na shopping platform upang mabilis na umunlad, maging isang leader ng sekta, pakasalan ng isang mayamang kagandahan, at abutin ang rurok ng kanyang buhay. Gayunpaman, ang sistemang iyon ay tinatawag na aladad, at ang bida sa kanyang kwento ay makakapili lamang ng mga random na bagay sa pamamagitan ng raffle. Samantalang si Leo ay maaaring pumili ng eksaktong mga bagay na gusto niya sa Alenom. Naaalala niya na ang mundo sa nobela ay masisira sa loob ng sampung taon at inamin niyang magiging mahirap itong baguhin. Ngunit sa ngayon, dahil mayroon siyang Alenam System, pakiramdam niya na magiging madali na ang misyon sa tulong ng kanyang pambihirang kasanayan. Napansin bigla ng ating bida ang kanyang estado sa pananalapi kaya nagtapos siya na masyadong kuripot si Lord Yama. Wala siyang pera, at pakiramdam niya na dapat binigyan siya ng matandang ginoon ng pondo para magsimula sa kanyang bagong buhay. Bigla, narinig ni Leo ang tunog ng kabayong kumakaripes at agad siyang nakaramdam ng ginaw sa likod. Pamilyar ang ingay na iyon dahil iyon ang kabayo ng kanyang asawa. Ang kanyang maganda at tiyak na asawa ay nagpakita, ngunit kakaiba, may hawak siyang letigo at biglang mukhang masungit. Pakiramdam niya ay sinusubukan na naman ni Leo na tumakas, at kahit na halatang paparusahan siya, hindi maiwasan ni Leo na ma-excite nang makita niya kung gaano kaganda ang kanyang asawa. Sinabi nito sa kanya na sumakay na upang makauwi na sila at hinampes siya sa likod na parang siya ang kabayo. Ayaw niyang maramdaman muli ang hapdi ng letigo kaya kalmado niyang sinabi na maghintay ito upang maipaliwanag niyang hindi siya nagtatangkang tumakas. Sa kasamaang palad, wala siyang pakialam sa kanyang paliwanag at inutusan siyang sumakay agad sa kabayo. Ang mga taong dumadaan ay nasaksihan ng eksena at nakaramdam ng awa para sa ating bida dahil alam nilang muli siyang makakaranas ng domestic violence. Noong huli, sinabit siya sa puno at hinampas ng todo, kaya ngayon, iniisip nila kung anong klaseng karahasan ang mararanasan niya, at anong corporal punishment ang ipapadama sa kanya ng kanyang asawa. Ang mga antas ng martial artist sa mundong ito ay nakaayos batay sa kapangyarihan at pababa ng pagkasunod-sunod. Nasa itaas ang Marshal Emperor, sumunod ang Marshal Sage, Marshal Grandmaster, Marshal Master, Marshal Great Lord, Marshal Lord, Marshal Senior, Marshal Junior, at sa wakas, ang Marshal Apprentice, na siyang antas ng ating bida. Sinala na ika na anak na babae ng ikatlong prinsipe na siyang hindi kailanman at along general ng estado ng Hei Ashan. Sinali Sinala na isa ng Marshal Spirit kahit labinsyam na taong gulang pa lamang siya, at nakilala na siya sa pagkapatay ng hindi mabilang na mga kaaway sa labanan. Isang kaakit-akit ngunit mapanganib na dalaga tulad niya ay bihira sa mundong ito. Ngunit ang kanyang asawa, si Leo, ay kilalang isang alaga ng babae. Iniisip ni Leo kung paano siya naging isang martial apprentice sa loob ng sampung taon ng walang progreso, at Habang iniisip pa rin niya ito, naaagaw ang kanyang atensyon ng isang amoy na parang rosas. Lumalabas na ang napakabangong halimuyak ay nagmumula sa kanyang asawa, nakasalukuyang nakasakay sa kabayo habang siya ay nasa likuran. Ito ang unang pagkakataon niya maging malapit sa isang babae kaya niyang hawakan ito Ngunit binalaan siya ng asawa na puputulan nito ang kanyang mga daliri kung itutuloy niya iyon Siyempre, natakot siya sa asawa at dahil kailangan pa niya ang kanyang mga daliri, piniling itikom na lamang ang kanyang mga kamay Di nagtagal, nakarating sila sa mansion ng Lord ng Lungsod sa Nalen City na siyang bahay ni Leo dahil doon nakatira ang kanyang asawa Pagkapasok nila, sinabi ng asawa niyang sumama ito sa Ancestral Hall kaya sumunod siya, at habang naglalakad siya sa likod nito, ang mga utusan sa mansion ay nagchismisan na mabubugbog na naman si Leo ngayon na nahuli siya. Sa loob ng bulwagan, sinindihan ni Nalan ang kandila sa harap ng isang maliit na dambana at inutusan ang ating bida na lumuhod kasama niya. Habang abala siya sa pag-iisip tungkol dito, humingi ng tawad si Nalan sa mga biyanan niya dahil hindi raw niya madisiplina ng maayos ang kanyang asawa, at humingi ng kanilang kapatawaran. Tiningnan ni Leo kung ano ang pinagdadasalan ng asawa at napansin niyang ito ang memorial tablet ng kanyang yumaong mga magulang. Kahit na si Leo Go ay hindi mabuting tao, lumalabas na ang kanyang ama, si Lei Guangyi, ay isang alamat at kilala bilang Diyos ng digmaan ng Heiashan State. Si Lei Guangyi ay kilala rin bilang ang sikat na general na taga-suko ng demonyo. Siya at ang ama ni Nalan ay magkapatid sa espada at tinawag na dalawang bayani ng Hei Ashen State. Nagkaroon ng linaw sa lahat. Dahil ang tanging dahilan kung bakit naging kwalipikado si Lei Yu na pakasalan si Nalan ay dahil sa kung sino ang kanyang ama. Sa kasamaang palad, hindi pa nila na isa sa katuparan ang kanilang kasal dahil tila si Nalan ay talagang kinamumuhian ng kawalan ng kakayahan at duwag ng kanyang asawa. Ipinaliwanag din ito kung bakit kailangan ni Leigh na laging maglandi sa iba't ibang mga babae. Ngunit lagi siyang nahuhuli ni Nalen sa pinakamahalagang sandali at binubugbog siya. Kung hindi dahil sa respeto ni Nalen sa mga magulang ni Leigh tiyak na matagal na niyang hiniwalayan ang kanyang asawa. Mahigit kalahating taon mula ngayon, ang bida sa nobela ay aatake kay Nalan, at gagawin ni Nalan ang lahat upang ipagtanggol ang lungsod ngunit sa huli ay masasakop ito at siya ay papatayin. Sa oras na iyon, matutuklasan ni Lei Yugo ang kanyang mga pagkakamali, ngunit huli na ang lahat. Sa lahat ng ito, mahirap hindi makita na talagang mahirap din ang buhay ni Nalan Meng. Dahil dito, naisip ng ating bida na baka hindi masasakop ang lungsod sa panahon ng pagsalakay kung sisimulan na niyang paunlarin ito ngayon. Alam niyang magagamit niya ang Alenom System, ngunit hindi niya alam kung magagamit ba niya ang pera sa mundong ito para mamili sa system, kaya nagpasya subukan ito. Biglang tinanong siya ni Nalen kung lumabas ba siya para makipaglandian o magsugal ngayong pagkakataon. Sa nakakagulat na twist, sinabi na lamang niya na sa tingin niya may pag-asa pang mailigtas ang kanilang lungsod. Hindi makapaniwala si Nalen sa kanyang narinig at nagulat dahil tila may punto si Leo sa unang pagkakataon. Sa kasamaang palad, hindi niya ito na ipaliwanag ng maayos at natapos sa paghingi ng isandaang barya, na lalo pang nagpagalit sa kanya dahil akala niya'y gagamitin lamang ito ni Leo para makipaglandian o magsugal. Ang ating bida ay may maraming kailangang patunayan upang mabawi ang tiwala ng mga tao sa paligid niya, ngunit ito ang pinakanakakatawang simula ng kwento na maaari niyang asahan. Sa pagpapatuloy ng kwento, nakita natin na hindi na nakakagulat. Labis na galit si Nalen dahil iniisip niyang ang kanyang walang kwentang asawa ay gumagawa lamang ng dahilan para makahingi ng pera at muling makipagsugal o makipaglandian. Nang makita ang galit sa mukha ni Nalen, mabilis na siniguro ni Leo sa kanya na hindi niya isusugal ang pera na ibibigay nito sa kanya. Sa katunayan, may napakagandang ideya na siya kung paano niya ito ay invest sa negosyo. Halos may blueprint na siya sa isip at ang kailangan na lang niya ay tamang halaga ng kapital upang masimula na ang kanyang negosyo. Ngunit ang pagsabi ni Leo na gagamitin niya ang pera para sa negosyo ay hindi sapat upang kumbansihin ang galit na galit niyang asawa na nagsasabi siya ng totoo kaya't nagsimula na siyang ipaliwanag ang kanyang plano. Ipinaliwanag ni Leo na kahit nasa hangganan ng bansa ang lungsod ng Nolan, ito pa rin ang pangunahing daanan patungo sa kabisera kahit na ito ay malayo mula rito. Dahil ang lungsod ng Nolan ay daanan ng lahat, ipinaliwanag ni Leo sa kanyang mainit na asawang si Nolan na marami ring negosyanteng daraan, kaya dapat nilang samantalahin ang kanilang posisyon. Iminungkahi niyang ang daloy ng mga pasahero ay magdadala ng kayamanan sa mga tao sa kanilang lungsod. Pagkatapos marinig ang matalinong ideya ni Leo, ang galit sa mukha ni Nolan ay biglang naglaho at napalitan ng pagkabigla at kaunting kalituhan. Namangha siya at napansin kung gaano kaseryoso ang kanyang asawa habang nagsasalita. Tila ibang tao na ito, dahil sa unang pagkakataon, mukha itong responsable, hindi tulad ng dati nitong imahe bilang isang sugarol at babero. Tinitigin pa niya ito ng mabuti at naisip kung talagang nagbago na nga ba si Leo. Habang nag-iisip pa siya, napansin ni Leo na nakatitig ito sa kanya na may pagkalito. Kaya't inisip niyang baka mabisto siya kung bigla siyang magbago ng personalidad. Masama ito para sa kanya, dahil kapag nalaman ni Nolan na isa siyang dayuhan na gumagamit ng katawan ng kanyang asawa, walang duda na papatayin siya nito. Kaya't nagpa siya si Leo na magpanggap na parang dati pa rin siyang tamad na lalaki para hindi siya pagdudahan. Para magawa ito, ikinwento niya kay Nolan kung paano niya nakita ang mga tao sa mga slums sa South Pole na payat dahil sa kakulangan ng pagkain. Inamin niya na ayaw niyang makakita ng mga patay na tao sa lungsod dahil malas daw ito para sa kanila. Nang marinig ni Nolan ang pahayag na ito, biglang nawala ang lahat ng pagdududa niya. Napag-isipan niyang hindi pa rin nagbago ang kanyang asawa, at mula sa sinabi nito, mukhang makasarili pa rin ito gaya ng dati. Bagaman makasarili pa rin ito, natuwa si Nolan na gusto ni Leo na magsimula ng isang bagay para sa lungsod. Dahil sa maikling pagsasalita ni Leo, nakumbinsin niya si Nolan na gagamitin ang pera sa makabuluhang proyekto para sa lungsod, kaya binigyan siya ni Nolan ng isang bag ng mga barya at binigyan siya ng pahintulot upang simulan ang kanyang proyekto. Sa kasamaang palad, limampung barya lang ang kaya ibigay ni Nolan sa ngayon dahil patuloy na pinahihirapan ng tagtuyot ang lungsod at ang lahat ng pera ay nagamit na para sa mga biktima. Mukhang maliit na halaga ito para kay Nolan, pero para kay Leo, malaking halaga na ang limampung barya. Gusto lang niyang subukan kung ang pera mula sa mundo ng nobela ay magagamit sa pagbili mula sa Allen System. Lumabas si Leo sa bulwagan na puno ng tagumpay, masayang masaya na nakuha niya ang pera, at habang papalabas siya, kinausap ng mga katulong si Nolan. Nagtataka sila kung bakit naniwala si Nolan sa asawa niyang kilalang sinungaling at walang kwenta. Pakiramdam nila, winaldas lang ni Leo ang pera. Ngunit hindi sumang-ayon si Nolan sa kanila. Bagaman kilala niya ang reputasyon ng kanyang asawa, naramdaman niyang nagbago na ito ngayon. Nagbago ang eksena at bigla tayong dinala sa mga kalsada ng lungsod ng Nolan. Lumabas si Leo na may hawak na pera sa unang pagkakataon, kaya sabik siyang subukan kung gagana ito sa Allen System. Tinitigan ni Leo ang sako ng mga barya na puno ng pag-asa bago niya aktibahin ang Allen Online Shopping Platform. Sinuri niya ang kanyang status window at natuwa nang makita niyang na-detect ng system ang kanyang bagong balanse. Gaya ng inaasahan ni Leo, gumagana ang totoong pera sa mundong ito para sa Allen System, kaya't mayroon na siyang 50 bariya na maaaring gamitin sa online shop. Tinitignan ng status bar, sobrang excited ang manunulat dahil mayroon na siyang pera para bumili ng mga bagay. Habang masaya siyang nag explore sa Allen System, may kakaibang nangyari. Bigla na lang may lumapit sa kanya mula sa likod, at bago pa man niya maramdaman ang presensya, may humawak sa kanyang dibdib ng walang dahilan. Labis na natakot si Leo at itinulak niya ang lalaki at humarap upang ipagtanggol ang sarili. Sinigawan niya ang lalaki dahil sa ginawa nitong paghawak pero tinuanan lang siya ng lalaki. Tinanong ni Leo kung ano ang kailangan ng lalaki mula sa kanya. Sa halip, ngumiti lang ang lalaki ng parang baliw at nagsimulang kuskusin ang kanyang mga kamay na parang may masamang balak. Nang makita kung gaano kaagresibo si Leo, sinabi ng estranghero na hindi siya dapat magkamali ng akala. Sinabi niya ito habang tumatawa na parang baliw, kaya't mahirap hindi suntukin ito sa mukha sa puntong iyon. Ngunit nagawa ni Leo na kontrolin ang kanyang galit at hindi sinakta ng estranghero na literal na hiniras siya. Ibinunyag ng lalaki na naaamoy niya ang paminta sa katawan ni Leo, at gusto lang niyang tiyakin kung tama ang kanyang hinala. Lumabas na ang pamintang natanggap ni Leo mula sa Gale Express ay nasa loob pa ng kanyang damit. Sa katunayan, nasa mga damit niya ito at mapapaisip ka kung bakit hindi pa niya ginagamit ito bilang spray, lalo na't maraming mga creepy na tao sa paligid ng lungsod ng Nalan. Kinuha ni Leo ang paminta at kinumpirma na tama ang hinala ng lalaki. Napansin niyang interesado ang lalaki sa paminta, kaya ipinakita niya ito sa lalaki. Sa di malamang dahilan, mukhang bihira ang paminta sa lugar, kaya ipinagyabang ni Leo ang pagkakaroon niya nito at sinabi kung gaano kahirap ang naging proseso para makuha ito. Ipinakita niya ito sa lalaki upang akitin ito at epektibo ito. Inamoy ng lalaki ang paminta na parang adik na sabik sa droga at matapos makumpirma na ito nga ang hinahanap niya, biglang inalok niya si Leon ng limampung barya para sa paminta. Nagulat si Leon ng marinig ang napakalaking alok, hindi makapaniwala na may gustong magbayad ng ganoon kalaki para sa isang lata ng paminta. Nang hindi magsalita si Leo, inisip ng lalaki na hindi ito kontento, kaya dinobol pa nito ang alok, nagalok ng isandaang barya. Hindi pa rin nagsalita si Leo, kaya tinaasan pa ng estranghero ang alok hanggang 150 tils para sa paminta. Sa huli, umabot ito sa dalawandaang barya at inamin ng lalaki na hindi na niya kaya pang taasa ng alok dahil hindi na siya kikita kung lalagpas pa ito. Habang nagbibigay ng mas maraming pera ang estranghero, iniisip ni Leo na mukhang mayaman itong kausap. Sa huli, napagpasyahan ni Leo na ibenta ang paminta sa halagang dalawandaang barya at ibinigay ito sa lalaki kapalit ng isang malaking bag ng mga barya. Habang isinasagawa ang transaksyon, tinawag ng lalaki si Leo na isang tusong negosyante at tinanong kung ano ang pangalan nito. Ipinakilala ni Leo ang kanyang sarili at ganun din ang ginawa ng lalaki. Tinanong ng lalaki kung saan nakuha ni Leo ang paminta, ngunit malinaw na sinabi ni Leo na hindi niya sasabihin iyon dahil makakasira ito sa kanyang negosyo. Nang marinig iyon, hindi na nagtanong pa ang estranghero. Sa halip, ipinakilala niya ang sarili bilang Shay Desheng at nagtanong kung pwede bang bilhin niya ang lahat ng paminta na mayroon si Leo sa hinaharap. Sa puntong iyon, halatang malaki ang pagpapahalaga ni Shay Desheng sa paminta, ngunit hindi. Alam ni Leo kung bakit kailangan ito ng lalaki. Gayunpaman, handa si Leo na makipagnegosyo sa lalaki sa hinaharap, ngunit sinabi niyang nakadepende ito sa kung magiging tapat ang lalaki. Narinig ito ng mayamang lalaki at agad na nagkaroon ng ideya kung paano hikayatin ang nagtitinda ng paminta na maging kanyang pangmatagalang kasosyo. Sinabi niya kay Leo na sumama sa kanya sa isang lugar. Wala namang pakialam si Leo, pero nagpupumilit si Shida Seng na sumama siya dahil nais niyang patunayan na tapat siya para sa mga darating nilang transaksyon. Hindi nagtagal, dinala ni Shida Seng si Leo sa kanyang tindahan. Sa buong oras, nakapaskil pa rin sa mukha ng mayaman ang kanyang kakaibang ngiti, at kahit na sinusubukan niyang ay pakitang tapat siya, hindi mo maiwasang isipin na may tinatago siya. Kitang-kita mo sa mukha niya na tila may masama siyang balak. Oo nga, pero hindi na ito nakakagulat dahil ganoon na ang karamihan sa mga negosyante. Sinabi ni Shida Seng kay Leo na maaari siyang pumili ng kahit alin sa mga paninda, sinasabi pa na ito ay isang regalo para sa kanya, kaya tumingin-tingin si Leo sa tindahan at napansin ang isang bote kaya tinanong niya si Shida Seng kung ano ang laman nito. Paliwanag ng matabang lalaki, ito ay mga buto ng isang hindi kilalang bulaklak. Nang marinig ito, kinuha ni Leo ang buto at nilagay ito sa kanyang kamay para masuri ng mabuti. Sinabi ni Shida Seng na maaari niyang kunin ito kung gusto niya, at sinuhestyon pa na ibigay ito sa kanyang kasintahan o kung kani-kanino man. Sa buong oras, patuloy pa rin ang kakaibang ngiti ni Shida Seng na tila walang hangganan, dahilan upang lalong maging kainahinala ito. Sa dami na nang ibinibigay niyang regalo kay Leo nang walang malinaw na dahilan, lalong nagduda si Leo sa mayamang mataba. Kahit na hindi komportable si Leo sa paligid ng lalaki, pinasalamatan niya pa rin ito para sa binigay na buto ng bulaklak bago nagpaalam at umalis. Bago tuluyang umalis, pinalalahanan pa siya ni Shi Deseng na huwag kalimutang to pa rin ang napagkasundoan nila kanina. Interesado pa rin siyang maging tanging tao na pagbibentahan ni Leo ng lahat ng kanyang paminta sa hinaharap, kaya gusto niyang siguraduhin na hindi sisirain ni Leo ang kanilang kasunduan. Habang palabas, casual na siniguro ni Leo na tutuperin niya ang kanyang pangako. Hindi nagtagal, bumalik si Leo sa sistema ng alamon, marahil upang tingnan kung may pagbabago sa kanyang balanse. Nang buksan niya ito, naabisuhan siya na may bagong bagay na nadiskubre. Ito ay ang Moon Spirit Grass, at natuwa si Leo nang makita ito. Ang Moon Spirit Grass ay isang bagay na makakatulong sa kanya na makalakam ng espiritual na enerhiya at malaking tulong sa cultivation. Hindi siya gaanong nagulat sa pagkakaroon nito, at ikinatuwa pa niyang hindi alam ni Shide Seng na may ganoong bihirang item siya. Subalit naputol ang kanyang kasiyahan nang mapansin niya na may ilang bagong linya sa kanyang status window. Napansin niyang may slot na ngayon para sa villain plot armor. Dahil siya ang kontrabida, may second porsyento lang siya rito. Sa kabilang banda, ang protagonist plot armor ay nasa siyam napot walong porsyento. Si Ikiyang ang kanyang karibal, ay malayo ang lamang, at hindi na rin ito nakakagulat dahil siya nga ang bida sa kwentong ito. Ang porsyento ng plot armor ay tataas kapag nakuha mo ang oportunidad ng kalaban. Sa madaling salita, kapag bumaba sa 0 na porsyento ang villain plot armor, darating na ang doomsday. Ibig sabihin, nakasalalay na sa mga kamay ni Liu Yugo ang kanyang kapalaran. Kailangan tumaas ang kanyang plot armor kung nais niyang manatili pa sa kwento dahil kapag bumaba ito sa 0% na porsyento, hindi malayo ang Doomsday Pinag-iisipan ito ni Leo, bagamat wala namang bago rito dahil siya mismo ang sumulat ng buong kwento Gayunpaman, nakumpirma na niya ang dalawang bagay, una, si Hikiyang pa rin ang bida sa kwento Hindi pa ito nagbabago, at pangalawa, sigurado na ang Doomsday ang magiging katapusan ng nobela Bagamat malinaw na sa... Kanya ang mga bagay na ito, hindi pa rin niya lubos na naiintindihan ang tungkol sa villain at protagonist plot armor. Habang pinag-iisipan ito ni Leo, bigla siyang naputol ng marinig niyang may nagbebenta ng espada sa background. Nang tumingin siya, nakita niya ang ilang tao na nakapalibot sa isang lalaki. Masaya nilang pinapanood ito at may ilan pang sumisigaw para mag-cheer. Sa wakas, nakita natin ang taong gustong magbenta ng kanyang espada. Ipinagmamalaki ng lalaki na ang kanyang pamilya ay pinapahalagahan ng espada, sinasabing napakatalim nito at kayang pumutol ng bakal. Kahit na ito ay kayaman ng pamana, handa niyang ibenta ito sa halagang 80 coins, at inihayag niya ito sa lahat ng mga tao sa paligid. Sa kasamaang palad para sa kanya, pakiramdam ng iba ay sobrang mahal ng espada. Para sa kanila, ito ay isa ng sirang espada at tila banibiro lamang sila nang nagbebenta sa halagang 80 coins para sa isa sa kanila, sapat na ang 8 coins para sa espada. Habang sinusubukan pa ring kumbansihin ng isang lalaki ang nagbebenta, isa pang lalaki ang nagsabing 8 coins ay mas patas na presyo at nagbigay ng sarili niyang alok. Tinitigan ng nagbebenta, si Mr. Eyepatch, ang kanyang mahal na espada at sinabi sa mga tao na 80 coins na ang pinakamababang presyo. Kung hindi lang dahil sa malubhang karamdaman ng kanyang asawa, hindi niya ibebenta ang pamana ng kanilang pamilya. Kailangan niya ng pera upang maalagan ang kanyang asawa, kaya hindi niya ito ibebenta sa halagang hindi makakatulong sa kanya. Nang makita ng mga tao na hindi nila makukuha ang espada sa mababang presyo, nagpa siya si Mr. na hindi na lang niya ito ibebenta. Masyadong mahalaga sa kanya ang espada, kaya ibinalik niya ito sa kanyang kaluban at mas hinigpitin ang hawak dito, nagpapahiwatig na hindi niya ito bibitawan. Hindi pinalampas ng mga matatanda ang pagkakataon na gawin itong issue. Iniisip nilang niloloko lang sila ng lalaki dahil gusto niyang ibenta ang espada, pero biglang nagbago ang kanyang isip. Para sa kanila, baka gawin na naman ito ng lalaki pagkatapos niyang ibenta ang espada, kaya sa tingin nila kailangan nilang gumawa ng aksyon. Nagdesisyon silang hindi nila dapat hayaan ang lalaki, kaya sinabi nila na dapat niyang iwan ang espada. Siyempre, Walang plano ang lalaki na iwan ang kanyang mahal na espada, lalo na kung wala siyang natatanggap na sapat na kabayaran, kaya mabilis naging marahas ang sitwasyon. Sinubukan ng mga matatanda na agawin ang sable mula sa kanya. Nakikita ni Leo na malapit ng mag-escalate ang sitwasyon kaya't sumigaw siya upang patigilan ang pagtatalo. Sa sorpresa ng lahat, bigla itong natahimik at napagtanto mo na may respeto na ang mga tao kay Liu Yugo sa Nolan City. Mabilis na pinahupa ni Leo ang gulo sa pamamagitan ng pagsabi kay Mr. Ay na hindi niya kailangang ibenta ang espada dahil ito ay kayaman ng pamana ng kanilang pamilya. Nabigla ang mga matatanda sa kanilang nakita, hindi na si Leo Yugo ang kilala nilang walang pakialam na tao na nasasayang ang oras sa sugal. Ngayon, nagsasalita siya ng may autoridad na lalong nagpatingkad sa kanyang presensya bilang asawa ng leader ng lungsod. Nang mapagtanto ng mga matatanda na isang tao na may ganoong autoridad ang nagtanggol sa nagbebenta ng espada, nagdesisyon silang palayain si Mr. Eyepatch. Relax na sinabi ni Leo sa kanila na tama ang kanilang naging desisyon bago niya sila pinaalis na parang mga langaw. Sinabi niya sa kanila na umalis, at hindi nagtagal, nawala na sila sa paligid. Nang mawala na ang mga matatanda, itinapon ni Leo sa nagbebenta ng sable ang isang supot ng pera. Sinabi niya na narinig niya ang sinabi ng lalaki kanina at ipinayo na huwag na niyang ibenta ang espada. Nagulat ang nagbebenta at tila hindi makapaniwala. Nag-aalinlangan kung ito ba ay isang biro. Sinabi ni Leo na kunin niya ang 100 coins upang matulungan siya. Pagkatapos ay binigyan niya ng ngiti na mainit at tanging mga bayani lang ang nagbibigay. Na medyo ironic dahil siya dapat ang kontrabida sa kwentong ito. Nanatiling gulat na gulat ang lalaki nang marinig niya ito. Ngunit mukhang hindi pa rin niya napagtanto ang lahat ng nangyayari. Dahil tila nasa ulap pa rin siya. Sa kabilang banda, ang mga matatandang lalaki na nanggugulo sa kanya kanina ay hindi talaga nawala. Lumabas na nandyan pa rin sila at nang marinig nila. Si Liu Yugo na nagbibigay ng isang daang barya sa lalaki na panganga sila sa gulat. Bigla na lang, nakita namin na may isang tuhod na lamapat sa lupa at hindi na nakakagulat na ito'y mula sa lalaki na may takip sa mata na lumuhod. Marahil ay napagtanto niya na marami nang nagawa ang asawa ng Panginoon ng lungsod para sa kanya. Kaya lumuhad siya upang ipakita ang kanyang pasasalamat. Napakalaki ng naantig sa lalaki na may takip sa mata kaya inihayag niya ang kanyang pagkakakilanlan. Sinabi niya sa ating bata na ang pangalan niya ay Guan Yunfen. At ipinangako na hinding hindi niya malilimutan ang kabutihang ginawa. Dahil kay Liu, may iligtas na ngayon ni Guan Yunfen ang buhay ng kanyang asawa. May isip mo kung gaano siya nagpapasalamat. Kaya hindi nakakagulat nang siya'y mga ako na babayaran niya ang kanyang utang na loob balang araw sa hinaharap. Nananatiling nakaluhod si Guan Yunfen ng matagal habang patuloy niyang ipinapakita ang kanyang lubos na pagpapahalaga sa kabutihang ipinakita. Ngunit ang bata natin ay simpleng sinabihan lang siya na tumayo at sinabi sa kanya na wala lang iyon. Hindi tayo sigurado kung talaga bang wala lang ito sa kanya. Ngunit alam natin na mayroon siyang bagong kaibigan na handang bumili ng paminta mula sa kanya sa sobrang mahal na presyo. Kaya masasabi natin na magiging maayos ang pinansyal ni Leo sa loob ng ilang sandali. Habang tinutulungan niyang tumayo ang lalaking may isang mata, isang matandang hampas lupa mula kanina ang biglang bumalik. Ang kalbong matandang bruha ay sinubukang pagsisihin si Leo sa kanyang desisyon. Iginigit na maaaring hindi nagsasabi ng totoo ang lalaking may espada tungkol sa kanyang asawa. Sa hindi malamang dahilan, pakiramdam ng matandang ito na lahat ay kasing tuso at makasarili tulad niya. Kaya't iminungkahi niyang baka dapat matakot si Leo na maaaring sinungaling si Guan Yunfen. Tumugo ng bata natin sa pamamagitan ng pagtawa sa tusong pahayag ng matanda. Wala siyang pakialam na ibinigay niya ang pera kay Guan Yunfen dahil sa kanyang pananaw. Sulit ito kung ibig sabihin nito'y makikita niya ang tunay na pagkatao ng isang tao. Ibig kong sabihin, sa pamamagitan lang ng ginawa niya nakita niya kung gaano kamakasarili ang mga matatandang lalaki dahil hindi nila maitago ang kanilang kasakiman. Noon pa man ang pera ang nagtulak sa kanila na halos agawin ang espada na nasa pamilya ng isang lalaki sa loob ng maraming taon dahil lamang sa kasakiman. Dahil dito, tumawa lang ng malakas si Leo. Hindi man lang nakakaramdam ng pagsisisi sa kanyang ginawa. Biglang nawala ang masaya niyang mukha, gayon pa man. Dahil bigla niyang naalala na pinalis niya ang mga matatandang hampas lupa kanina. Tinitigan niya ng masama ang merong matanda tinanong kung ano pa ang ginagawa niya doon kaya't napilitan ng dalawa sa kanilang pag na puno ng kahihiyan. Umalis sila sa eksena na lubos na naiinis. Sa huli, natalo sila ng dalawang beses. Una, nang mawalan sila ng pagkakataon na agawin ang espada. At pangalawa, nang ibinigay ni Leo kay Guan Yunfen ang isang daang barya. Malamang pinangarap nilang sila ang nasa posisyon ng lalaking may isang mata. Ngunit mabuti na lang at sapat na matalino si Leo na makita ang tunay na anyo nila. Nagningit-ngit ang mga matanda habang papalabas. Nagre-reklamo tungkol sa kung paanong inalagaan ni Leo si Guan Yunfen pero sila hindi At iniisip pa ang sarili niya ng sobra dahil sa asawa niya Ang matalinong manunulat ay alam na itong tinatawag na magaspang na tao ay talagang ang pinakamatapat na magnanakaw, hari ng mga magnanakaw Siyempre, alam niya ito habang walang ibang nakakaalam Pagkatapos ng lahat, siya ang nagsulat ng kwento Kaya't sa huli, mukhang ang bayani natin ay medyo nauuna pagdating sa pagsalba sa sarili niya ngayon, nagpapatuloy tayo. Hindi tayo sigurado kung bakit binigyan ng manunulat si Guan Yunfen ng ganoong kalaking pera. Alam na siyang hari ng mga magnanakaw sa kanyang sariling nobela. Ngunit dahil sa ang lumikha ng kwento. Kailangan nating maniwala na alam niya ang ginagawa niya. Anyway, pagkatapos pasalamatan ni Guan Yunfen si Leo para sa bag ng mga barya, nagpaalam si Leo sa lalaki at hiniling na maging maayos ang kanyang biyahe. Habang pinapanood niyang naglalakad palayo, si Leo ay biglang nagbigay ng patikim ng dahilan sa kanyang desisyon kanina. Lumabas na ayon sa kanyang kwento, ang hari ng mga magnanakaw ay dapat na nailigtas ng pangunahing tauhan, si Hikiyang. Kung nangyari iyon, si Guan Yunfen sana ay naging matapat na kaibigan ng pangunahing tauhan. Ngunit ngayon, hindi na iyon mangyayari dahil mukhang nabago na ng kabutihang ipinakita ng bata natin ang orihinal na takbo ng panahon. Inamin ni Liu na hindi niya inaasahang makatagpo ng hari ng mga magnanakaw ng ganito koga dahil ngayon ay nakilala na niya ito bago pa si Hikiang. Gaya ng inaasahan, itong pagbabagong ito ay talagang pabor kay Liu. Dahil ngayon, hindi lang siya nakakuha ng isang daang barya para sa sarili, kundi nakilala rin niya ang hari ng mga magnanakaw at nakuha ang sarili niyang mahalagang pwesto. Mukhang maayos naman ang lahat para sa mayakda, kahit na una siyang natakot na baka magkaroon siya ng masamang buhay bilang pinakakinamumuhian na kontrabida sa kwento. Masayang tinitingnan ni Leo ang kanyang imbentaryo at natutuwa ng makitang may balanse siyang 150 tills na maaari niyang gamitin para bumili ng mga bagay sa alum system. Para sa kanya, marami na siyang nagawa sa loob ng isang araw, kaya nagpa siya siyang bumalik sa mansion ng pinuno ng lungsod, kung saan tiyak niyang hinihintay siya ng kanyang asawa upang tingnan kung paano niya ginamit ang pera. Nagbago ang eksena, at dinala tayo pabalik sa mansion ni Nolan, kung saan makikita natin na ang ating bida ay sabik na makitang muli siya tulad ng pagkasabik niyang makita siya. Bago pa man niya makita ito, sumigaw na siya, inihahayag ang kanyang pagbabalik. Sa wakas, nakikita natin siya at tila nasa gitna ng isang sesyon ng pagsasanay. Alam na niya kung gaano kasama ang kanyang asawa, kaya agad siyang tinanong kung naubos na niya ang lahat ng pera sa pagsusugal. Ang seryosong tingin sa kanyang mukha ay nagpapahiwatig na hindi siya magdadalawang-isip na bugbugin si Liu kung totoo ito, ngunit hindi niya alam na ang lalaking pinakasalan niya ay isang ganap ng ibang tao. Sa sagot, sinabi ng tusong manunulat na imposible iyon, at pagkatapos ay kinuha mula sa kanyang robe ang malaking kita na nakuha niya sa loob ng isang araw. May ngiti ng pagmamalaki sa kanyang mukha, ipinakita niya ang malaking supot ng mga barya at ipinalam sa kanya na mayroon itong isandaang barya. Sa loob ng wala pang 24 na oras, nagawa ng dating tamad at magastos na asawa na madobol ang kapital, na ibabalik ang parehong puhunan at tubo sa kanyang maliit na tagapuhunan, kaya't may isip mo kung gaano lubos na nabigla si Nolan nang makita ito. Hindi siya makapaniwala dahil ito ay isang tao na hindi pa niya ginagawa ang ganitong bagay noon. Matagal na silang magkasama, at sa kanyang pagkabigla, naitanong niya kung paano siya nakakuha ng ganoong kalaking halaga ng pera sa loob lamang ng isang hapon. Habang tinatitigan niya ang bag ng mga barya, marahil sinusubukan niyang alamin kung imahinasyon lamang ba ito o hindi, dahil hindi niya talaga moari ito. Parang hindi pa siya sapat na nalilito, ipinagmamalaki ni Liu Yugo na sinasabi sa kanya na nagtabi na siya ng limampung barya para sa kanyang sarili. Halos sa puntong tila nagbabago na ang pananaw ng mga tao tungkol sa kanya, isang nakakainis na boses ang sumingit upang sirain ang lahat. Sinabi ng taong iyon na malamang nanalo si Leo ng pera sa pagsusugal dahil iyon ang pagkakakilala nila sa kanyang pagkatao. Ang pakialamerong nagsalita ay si Liu Yudeng at labis na nagulat ang ating bida nang makita niya ito sa paligid. Sa unang tingin pa lang kay Liu Yudeng, malalaman mo na agad na mayabang siya, isang uri ng tao na iniisip na mas magaling siya sa lahat dahil sa kanyang kagwapuhan. Pinapaypayan lang niya ang sarili at hindi pinapansin ang pagkagulat sa mukha ni Liu yugoo Lumabas na si Liu Yuding ay ang ampon na anak ng ama ni Liu Yugo, at para bang hindi pa sapat ang kanilang alitan, nakamit na ni Liu Yuding ang ranggong Marshall Jr. habang si Liu Yugo ay nasa pinakamababang antas pa rin sa ranggo. Nagtatrabaho si Liu Yuding para kay Nolan Meng at matagal ng may lihim na pagkagusto sa kanya. Hindi mo siya masisisi, lalo na't si Nolan Meng, na asawa ni Liu Yugo, ay ang pinuno ng lungsod at ang pinakamagandang babae sa paligid. Dahil sa lihim na pagmamahal ni Leo ding sa asawa ng kanyang kapatid, palagi siyang nakikipagsabuatan at gumagawa ng paraan upang maalis si Leo Yugo upang mapasa kanya si Nolan. Hanggang ngayon, hindi pa nagtatagumpay ang kanyang mga plano, at kahit nagkakaroon na siya ng kaunting tagumpay noon, hindi na ito uobra dahil si Leo Yugo ay hindi na ang dating inutil na asawa. Sa kasamaang palad, bagaman maaaring makita ni Liu Yu ang maliit na tagumpay na ito, mas malaki ang problemang paparating dahil si Liu Yu ay may kinalaman din sa pagkamatay ni Nolan Meng sa hinaharap. Ang magandang balita ay alam na ngayon ni Liu Yu ang masamang plano ng kanyang kapatid, kaya't gagawin niya ang lahat para maiwasan ang trahedyang iyon. Balik sa kasalukuyang sitwasyon, matapos marinig ang sinabi ni Liu Yudeng, pinaghinalaan ni Nolan Meng na maaaring totoo nga ito, kaya't hinarap niya ang kanyang asawa at tinanong kung totoong nakuha niya ang lahat ng perang iyon sa pagsusugal, tugon niya, siya ay palaging natatalo sa mga pastahan, kaya sinabi niya na hindi na siya muling magsusugal dahil alam na niya kung gaano siya kamalas dito. Pagkatapos niyang ipunto ito, inamin niyang nakuha niya ang kita mula sa pangangalakal hindi man lang siya kinakabahan sa kanyang pagsasalita dahil alam niyang totoo ito. Tiwalang-tiwala ang ating bida sa kanyang sarili na sinabi niya kay Nolan na pwede niyang alamin ang katotohanan sa merkado kung hindi pa rin siya naniniwala, sinabi ni Liu Yudeng, siguradong pinapakialaman pa rin niya at tinutokso si Nolan, sinasabing kailangan talaga niyang suriin ito. Buti na lang, may sapat na tiwala si Nolan sa kanyang asawa kaya't hindi niya pinansin ang mungkahi ni Liu Yudeng at ibinalik ang bag ng mga barya kay Liu Yugo. Sinabi niya na wala nang kailangang imbestigahan at inamin na naniniwala na siya sa pagkakataong ito. Siyempre, nagulat ang ating bida na ganoon kadaling naniwala si Nolan sa kanya, lalo na't masama ang kanyang reputasyon at lagi siyang pinapahiya ng kanyang masamang ampon na kapatid. Iniabot ni Nolan sa kanya ang pera at sinabi na kukunin lamang niya ang puhunan na limampung barya at ang natitira ay para kay Liu Yubo. Pagkatapos ng kasunduang ito, bigla niyang sinabi na gusto niyang magpahinga, kaya't pinaalis niya ito papunta sa silid tulugan. Siyempre, hindi nagatubiling sumunod ang ating bida at naglakad papunta sa silid. Pero bago siya umalis, sinigurado niyang bigyan si Liu Yu ding ng isang nakakainsultong tingin habang nagtatamasa ng kanyang maliit na tagumpay. Hindi nakapagtataka, labis na nagalit ang masamang ampon na kapatid dahil hindi niya napahiya si Liu Yugo sa pagkakataong iyon. Sa galit, halos mabali na niya ang kanyang pamaypay. Mukha siyang halimaw sa sobrang galit pero kahit nanalo si Liu Yugo sa araw na iyon, determinado pa rin si Liu yudeng na gagawin ang lahat upang sukoan siya ni Nolan Meng balang araw. Para kay Liu Yuding, tila naging misyon na niya sa buhay ang alisin si Liu Yugo, kaya gagawin niya ang lahat ng kinakailangan upang mapasa kanya si Nolan Meng. Nagbago ang eksena at ngayon nasa silid tayo ng pinuno ng lungsod. Dahil siya ang asawa ng pinuno ng isang buong lungsod na ipinangalan sa kanya, iisipin mo na mag -e enjoy si Liu Yu sa kanyang buhay, lalo na't kasal siya sa pinakamagandang babae sa paligid. Sa kasamaang palad, hindi iyon ang kaso para sa kanya, dahil kahit matagal na silang kasal, hindi pa rin sila nagsasama sa kama ni Nolan. Tulad ng inaasahan mo, si Nolan ang ayaw magpatabi sa kanya, at hindi mo naman siya masisisi dahil si Liu Yu ay tila paunan mula pa noong sila ay ikinasal. Dahil ganoon ang kalakaran sa kanilang kasal, hindi na inabala ni Liu Yugo ang sarili niyang subukang makatulog sa kama ni Nalan. Alam niya na mababa ang kanyang tsansa kaya't kinuha niya ang kanyang banig at pumunta sa guest room. Nakagawian na ni Liu Yugo ang pagsubok gabi-gabi, ngunit parati siyang napapaalis. Ngayong gabi, mas pinili niyang hindi na nasubukan, kaya tahimik siyang nagtungo sa guest room upang doon matulog. Nagulat si Nalan sa narinig niyang sinabi ni Liu Yugo. Hindi niya inasahan na kusa siyang mag-aalok na matulog sa guest room dahil sanay na siya sa mga walang kabuluhang pagsusumikap ng kanyang asawa na matulog sa tabi niya. Habang iniisip ni Nolan kung naging masyado ba siyang mahigpit kay Liu Yugo, nakita naman natin si Liu Yugo sa guest room, gising na gising at nagmumunimuni sa sitwasyon. Naiisip niya na mas mabuti pang makahanap ng kayamanan sa guest room kaysa ipahiya ang sarili sa harap ng kanyang asawa. Habang iniisip ni Liu Yugo ang lahat ng ito, naalala niya ang kanyang ama, si Liu Guangyi, na kilala bilang Diyos ng Digmaan. Mayroon siyang mahalagang manual na tinatawag na Energy Intensify Guide, isang manual na kayang pag-energize ng buong katawan. Sigurado si Liu Yugo na nasa guest room ito. Sa pag-iisip na ito, nagsimula siyang maghanap sa paligid ng kwarto. Agad na napansin ni Liu Yugo ang isang pamilyar na picture frame na nakasabit sa dingding. Sa isang iglap, kinuha niya ang frame at iniangat ang sheet na nasa itaas. Bilang siyang nagdesenyo ng kwarto, alam niyang may lihim na compartment sa likod ng unang sheet ng papel. Nang tinanggal niya ang litrato, tumambad sa kanya ang Energy Intensify Guide. Napangiti siya ng malapad sa kanyang pagkakakita rito. Ang Energy Intensify Guide ay nasa gold level, ang pinakamataas na ranggo ng mga cultivation method sa kanilang lungsod. Masayang-masaya si Liu Guo sa kanyang pagkakahanap dahil alam niyang malaking tulong ito sa kanya. Matapos ang kanyang matagumpay na paghahanap, naalala niya ang buto na ibinigay ni Shi Deseng sa kanya. Kinuha niya ito at agad na binuksan ang bintana ng guest room. Tumambad sa kanya ang maliit na patch sa gilid ng silid at itinanim niya doon ang buto. Agad itong nagningning sa ilalim ng liwanag ng buwan. Nakita ni Liu Yugo ang kakaibang bulaklak na namulaklak sa ilalim ng buwan, at alam niyang ito ay mag-iipon ng spiritual chi na makakatulong sa kanyang cultivation. Sinamantala niya ang pagkakataon at nagsimula ng mag-cultivate. Sa tulong ng energy intensify guide at ng bulaklak, mabilis siyang makakagawa ng progreso. Habang abala si Liu Yugo sa kanyang personal na pag pagunlad sa labas, si Meng naman ay nag-aalala sa loob ng kanyang silid, iniisip kung naging masyado ba siyang matigas kay Liu Yugo. Ang kanyang magandang asawa ay nasa loob pa rin ng kanyang kwarto, masama ang pakiramdam dahil sa nangyari kanina. Tinitingala niya ang kalangitan sa gabi, litong-lito pa rin dahil hindi siya sigurado kung naging masyadong matindi ba siya kay Liu Yugo. Halos hindi siya makatulog dahil dito, habang ang lalaking pinag-uusapan ay abala sa pagpapabuti sa kanyang sarili. Patuloy na nag-iisip si Nalan Meng, iniisip kung naging masyado bang mahigpit siya sa kanyang asawa sa loob ng maraming taon, at mapapaisip ka kung bakit bigla siyang nagmamalasakit kung naging masama siya dito. Matagal na niya itong pinapagalitan at pinaparusahan, ngunit hindi naman siya nagkaroon ng ganoong pakiramdam dati, kaya ano ang kakaiba ngayong pagkakataon. Siguro ito ay dahil napapansin na niya ang mga magagandang pagbabago sa dati niyang irresponsibleng asawa. Hindi na ito humahabol ng ibang babae, at higit pa roon, tumigil na ito sa pagsusugal, kaya siguro ito ang dahilan kung bakit nagsisimula na siyang makita ang ibang panig nito. Malalim na nag-isip si Nalan Meng tungkol dito, at sa wakas ay tinanong niya ang kanyang master kung ginagawa ba niya ang mga bagay ng mali. Natakot siya na baka masyado niyang napapasama si Lei Yugo at desperado siyang malaman ang tamang sagot sa sitwasyon. Sa kasamaang palad, hindi natin malalaman kung ano ang naging conclusion sa gabing iyon. Nagbago ang eksena kinaumagahan. Kinabukasan ng umaga, nagising si Liu Guo sa isang malaking pagkabigla. Nalaman niyang ang cultivation niya noong nakaraang gabi ay talagang nagdulot ng malaki sa kanya, salamat sa energy intensify guide na iniwan ng kanyang ama pati na rin ang moon grass seed na itinanam niya sa labas ng kanyang bintana upang magbigay sa kanya ng sapat na spiritual kay na kailangan. Dahil sa boost na iyon, nagawa niyang maging isang Marshall junior mula sa pagiging isang Marshall apprentice sa loob lamang ng isang gabi. Sa madaling salita, nagawa niyang umalis mula sa pinakamababang antas at makarating sa parehong antas ng kanyang masamang inampon na kapatid sa isang gabi, na malamang inabot ng ilang taon kay Lei Yuting upang marating iyon. Masaya si Lei go sa bagong pangyayari, dahil sa teorya, may malaking agwat sa pagitan ng bawat antas. Ang napakabilis na progreso ay nag-iwan sa ating bida sa paghanga, at ipinaparamdam nito sa kanya na baka siya ay isang cultivation genius talaga. Sa unang subok pa lamang niya sa energy intensify guide, nagawa niyang makamit ang napakalaking progreso sa napakaikling panahon. Sa kasamaang palad, naputol ang kasiyahan na ito nang bigla na lamang may kakaibang nangyari. Nagulat ang manunulat nang makita niyang dumudugo ang kanyang ilong, kaya napagtanto niyang may mali talaga. Agad siyang bumagsak sa lupa at patuloy na dumudugo ang kanyang ilong. Narealize ng ang precious manual na ginamit niya ay isang napakagandang gabay dahil ang kasalukuyang sitwasyon niya ay nangangahulugang nakakuha siya ng sobrang lakas mula rito. Patuloy pa rin siyang nahihirapan sa dumadaloy na dugo mula sa kanyang ilong nang biglang dumating si Nolan Meng na mukhang lubos na nag-aalala. Nabigla siya na maagang nagising si Lei Yugo. Ngunit bago pa man makapagsalita si Nolan Meng, lumayo si Lei at sinabihan siyang huwag pumasok sa kwarto. Sa simpleng tingin pa lang sa kanya, alam na agad ng City Lord kung ano ang nangyayari. Inisip ni Nolan Meng na siguro ay naistorbo niya ang masayang oras ni Lei Yugo at sobrang nainas dito kaya umalis siya ng galit. Namula ang kanyang pisngi. Ipinahihiwatig ni Nolan Meng na sobrang nahiya siya sa nangyari. Samantala, sobrang litong-lito lang si Lei Yugo dahil narealize niya na mali ang pagkakaintindi ni Nolan Meng sa kanya. Malamang iniisip ni Nolan Meng na may iba siyang ginagawa sa loob ng kwarto, pero hindi iyon ang kanyang pinagkakaabalahan noong nakita siya ni Nolan. Tumutulo ang luha sa kanyang mukha dahil na-realize niya kung gaano kaka-awkward ang buong sitwasyon. Kaya tinawag niya pabalik si Nolan Meng, sinasabihang maghintay, ngunit binaliwala lang siya nito at nagpatuloy sa pag-alis. Kahit galit siya tungkol sa kung ano man ang iniisip niyang ginawa ni Leo hindi niya maiwasang aminin ang isang bagay. Sa tingin niya ay may pagkamanyake si Lei pero hindi niya maitatanggi ang katutuhan ng hindi ito lumabas para manligaw ng ibang babae ngayong pagkakataon. At least, sa pagkakaalam niya, natulog lang ito mag-isa sa guest room, para ma-enjoy ang tinatawag niyang sexy pleasure na akala niyang nahuli niya si Lei Yugo. Nang hapong iyon, sa mga kalye ng Nalan City, nakita natin muli si Lei na naglalakad. Habang naglalakad, iniisip lamang niya ang kanyang asawa. Iniisip niya ang sitwasyon at pagpasahan niyang kailangan na talagang magkaroon siya ng magandang plano para mabago ang impresyon nito sa kanya. Pero kahit na ito ay isang bagay na dapat niyang gawin agad, aminado rin siya na ang pinakamahalaga sa ngayon ay kumita ng pera. Pagkatapos ng lahat, tanging pagkatapos lamang yumaman ang mansyon ng City Lord, mababago ang kapalaran ng Nolan City. Ang ating bida ay nasa isang misyon pa rin na iligtas ang lungsod mula sa pagkawasak na darating sa ilang buwan. Nakita na niya ang hinaharap dahil isinulat niya ito mismo kaya alam na niya kung kailan darating ang katapusan. Sa kabutihang palad may plano na siya para maiwasan ang trahedya at nagsisimula ito sa pagpapayaman sa lungsod. Habang naglalakad siya sa lungsod, naalala niya kung paano niya naubos na ang moon spirit grass mula sa nakaraang gabi. Kailangan niya ang bulaklak na iyon. Ayaw na niyang gumawa pa ng mas marami pang progreso kaya papunta na siya ngayon sa matabang negosyante na nagbigay sa kanya ng unang binhi noon. Alam ng matali nung manunulat na kailangan niya muling hingin ang tulong ni Shideseng kaya hinahanap niya ngayon ang matabang lalaki. Pumasok ang ating bida sa isang tahimik na eskinita at biglang napansin niyang may mali. May masamang pakiramdam siya sa lugar kaya lumingon siya at sinuri ang paligid para sa anumang kakaiba. Hindi siya komportable sa ayos ng lugar at sinabi ng kanyang matalas na pag-iisip bilang manunulat na may mali talaga. Habang iniisip pa rin niya kung ano ang problema, biglang narinig niya ang malalakas na yabag ng mga kabayo. At sa loob lamang ng ilang segundo, napalibutan na siya ng mga mandirigma sa kabayo. Malinaw na ito ay isang ambush at hindi na niya kailangan ng espesyal na senses para malaman iyon. Ang mga kakaibang kabalyero ay armado ng malalaking kutsilyo at sinabi sa kanya na may nagbayad sa kanila para patayin si Leiyugo. Sa halip na matakot o magpanik, nanatiling kalmado ang ating bida. Malamig na tinanong niya ang mga asasin kung sino ang nagpadala sa kanila at kung magkano ang binayad sa kanila, bago sinabing kaya niyang bayaran sila ng doble sa nakuha nila sa unang pagkakataon. Sa kasamaang palad, kilala na ng mga lalaki ang sugarol na si Lei Yugo. Ang kanyang reputasyon ay nauuna sa kanya, kaya hindi sila naniniwala na kaya niyang bayaran sila ng doble sa kahit anong halaga na sinasabi niya. Sinugod nila siya ng may hawak na mga sandata, determinado na patayin siya, na pagtanto ni Liu Yugo na hindi sila naniniwala sa kanya. Galit na galit ang ating bida na punawang pa nilang hamakin siya. Nag-aalab sa galit sa kanilang katapangan at kawalang paniniwala na pagpasahan niyang subukan ang resulta ng kanyang pagsasanay sa kanila. Ibig kong sabihin, nakagawa siya ng malaking pagangat mula sa pagiging martial apprentice patungo sa martial junior sa loob lamang ng isang gabi. Kaya hindi nakapagtataka na sabik siyang subukan ang lahat ng bagong kakayahang nakuha niya. Hindi na nagaksaya ng oras, itinaas ng tusong may akda ang kanyang mga kamao at pinaganya ang bagong kasanayan na tinatawag na fire punch. Habang ang mga mamamatay tao ay papalapit pa rin sa kanya ng mabilis, inilabas niya ang bagong kapangyarihan. At sa oras na nababalot na ng malaking bola ng apoy ang kanyang kamao, huli na para sa kanila para umatras dahil sa sobrang lapit na nila. Kampanteng ginamit ni Lee Hugo ang unang lalaking mamamatay tao bilang scapegoat sa pamamagitan ng paglepag ng malaking fire punch sa kanyang dibdib. Ang lakas ng suntok ay nagpapalipad sa kanya sa ere na parang piraso ng papel, at nang makita ito ng dalawa pang mamamatay tao, naramdaman nila ang takot. Sila'y nagulat na ang suntok ay may lakas ng isang Marshall Jr. dahil ang huling balita nila, si Lee Hugo ay isang walang silbing martial Apprentice pa rin. Napakasama ng araw nila ngayon dahil ang lalaking palaging nilalait ng iba ay hindi na siya ang dati. Mas makapangyarihan na siya ngayon kaysa dati at marahil isa sa pinakamalakas sa lungsod. Kaya malinaw na isang masamang ideya ang pagtatangka nilang patayin siya gamit lang ang mga patpat at malalaking espada. Tinititigan ni ang umuusok na kamao niya habang may malawak na ngiti sa kanyang mukha. Salamat sa cultivation method ng Energy Intensify Guide, ang isang simpleng elementary punch ay mas makapangyarihan na kaysa dati. Sa puntong ito, ang bida na may kulay lilang buhok ay tulang di matatalo, kaya tumataas ang kanyang kumpiyansa. Sa bagong kapangyarihan niya, may lakas ng loob siyang biruin ang mga takot na kalaban na ipinadala upang patayin siya. At casual niyang inaalok na palalampasin sila kung sasabihin nila kung sino ang naguutos sa kanila. Nagsisimula ng magbukas ang mga bagay patungo sa action fantasy na kinagigiliwan natin sa mga cultivation manwa. Talagang nagugustuhan ko ang dinamaki ng mundong ito at ang relasyon ng ating bida sa iba. At sabik na akong tuklasin pa ang mga susunod na episode. Kung nararamdaman mo rin ito, siguraduhin mag-subscribe at manatiling nakatutok para sa marami pang kwento. Hanggang sa muli!